Hello everyone! Welcome to my channel! Ngayon ay magluluto ako ng chicken feet with Sprite. Okay, let's start! So, ang mga ingredients ay ginger, garlic, onion, peppercorn, chicken cubes, brown sugar, soy sauce, magic sarap, oyster sauce, Sprite, and chicken feet. Okay. So, lalagyan ko muna siya ng oil. Lagay ko na yung onion. Garlic, ginger. Ayan, lagay ko na yung chicken feet. Soy sauce, lagyan ko na oyster sauce, brown sugar, peppercorn, lagay ko na rin itong chicken cubes. Lagay ko na yung Sprite. Takpan ko muna siya para lumambot yung chicken feet. Lagyan ko siya ngayon ng magic sarap. Ayan guys, nilapot na. Lagyan ko siya ng konting water. Ang kulit. So at this point, lalagyan ko siya ng vinegar. Ayan. Ayan. Ito na ang ating chicken feet. Serve na natin.
neto. Pangpulutan.